Let's start guys. Gawa tayo na isang simpleng 2D platformer. So, naiayos ko na yung mga sprites, images. So, start tayo. Lalagay ko naman sa description yung download link. So, create empty. Then, ito ang ating magiging player. Pangalan natin siya ng player. Then, add tayo ng sprite renderer. Then, ito, naka-sprite sheet siya. So, kailangan natin siyang slice. So, sprite mode, set sa multiple. Then, sprite editor, apply. Then, yung type niya, pwede natin siyang gawing automatic para, ayan, automatic na na-slice. Pero, minsan, pag ganyan, offset yung animation niya. Kaya mas maganda gawin natin, kalimitan, 32x32, 64x64, mga ganon. Pero ito hindi ko mahanap kung ano eh. So, gawin natin siyang automatic. Wait, slice, apply. Yan. So, drag natin yung magiging default na image niya. So, ito na lang. Yan. So, itong magiging itsura niya. Yan. So, bakit ba may blue? Kasi dito sa main camera, background. Okay? So, ngayon, ayan na siya. Next natin gagawin, papagalawin natin siya. So, lagay tayo ngayon ng so, gawin mo tayong script. So, ngayon, papagalawin natin ng ating player via script. So, right-click, create C# script, then pangalan natin siyang alien player. Kanina pinangalanan ko siya ng player, pero nagbabag dun sa may visual VS Code ko. Sa VS Code. So, ganyan gawin natin. Iba pangalan. So, maraming ways para pagalawin. So, simpleng-simple lang yung gagawin natin. So, gawa muna tayo ng variable para sa kanyang speed. So, public float player speed. Ayan. Then, public void ito, function para mapagalaw natin siya. Movement. So, keyboard movement lang muna gagawin natin. If input dot get key. So, get key tayo. Kasi pag get key down, once lang yon. So, get key every frame per second. Get key. Then, key code dot A. Yan. So, yung keyboard A natin. So, pag napindot yung keyboard natin na A, ang gagawin natin, transform dot position plus is equals to new vector 3. So, tumatanggap siya ng tatlong parameters, x, y, and z. So, sa gagawin natin, so yung natin, tama ba? Cartesian plane. So, sa x, so dahil pakaliwa tayo, pakaliwa, A. Parang WASD. So, A, gagawin natin, -1. Then, sa y, 0 lang. At z, 0 lang ang i-add natin. Dahil sa x lang tayo may pakialam. Okay? Then, yung pangalawa, pakanan. So, D. Else, if D. So, -1 pakaliwa, 1 pakanan. Ayan. So, try ngayon natin. Sa update method natin, lagay natin ng movement. Okay? So, let's try. Drag natin yung script papunta sa player. Lagay tayo ng mga... Pero, wala pa siya dito. Nalimutan natin ilagay. So, kailangan times natin player speed. So, let's try.
Sobrang bilis, di ba? So, ngayon, ang gagawin natin, times time dot delta time. So, para ma-normalize. Para relative sa time per second. So, para may smooth yung galaw. Okay? So, try natin ngayon. So, okay. Smooth na yung galaw niya. Okay na. Ngayon, ang gagawin naman natin, lalagyan natin siya ng rigid body para nahuhulog. So, lalagyan natin rigid body 2D dahil 2D tayo. So, ngayon, pag nag-play tayo, bumabagsak na siya. Ngayon, endless yung bagsak niya. Lagay tayo ng platform. So, mag-child tayo sa kanya ng baka natin ng base. Ngayon, harap tayo ng tiles na pwede natin ilagay. So, ito. Natin dyan. Then, copy. Paste. Hit V. Hold. Then, drag dito para ma-snap. Then, lagay natin yung isa. Yan. Oops, pangit. Ito yung lagay natin. Yan. So, hit copy, then paste again. Then, copy, paste. So, maraming plugins para dito. Para mas efficient siya. Kasi ito medyo matagal eh. Maraming plugins para dito. Search na lang. Yan. So, ngayon, lagay tayo ng try mo natin i-play. So, pag nag-hit play tayo, nahuhulog siya. So, lagyan natin ng collider parehas. So, siya, lagay tayo ng box collider. Yan. Then, syempre, itong platform din natin. Box collider 2D. Configure na lang natin. Yan. So, when you hit play, ayun. Ngayon, lagyan naman natin siya ng animation. So, dito, gawa tayo ng folder na player para organize. Then, create animator controller. Gawa natin siya ng player. Then, idadrag natin itong animator controller sa player. Yan. Then, hit window. Sa animation. Ayan. Press animator. Labas natin. Then, window ulit. Isa pa. Para sa animation. Okay. So, right click. Create. Animation. So, gawa tayo ng idle niya. Idle. Then, walk. Yan. So, ngayon, configure muna natin sa animator. So, itong idle, ito ang kanya magiging default state. Ito yung magiging entry point niya. Then, next, kapag nagpindot tayo ng button ng A or D, ay magiging walk. So, configure natin siya. Make transition papunta sa idle. Then, ito yung papunta sa walk. Ito ang condition niya. So, wala siyang condition. So, lagay tayo ngayon sa parameters, itong plus sign, then bool, gawin natin is walking. So, boolean siya, true or false. So, lagay tayo is walking. So, ngayon, kung is walking, pupunta ito sa walk. Then, pag hindi, false. Yan. So, tanggalin natin siya ng exit time para yung responsiveness niya andun agad.
Yan. Then ngayon, ayusin natin yung kanyang sprite. Sa walk, hanapin natin ito. Tama ba? Ito ang kanyang walk sprite. Oops. So, try natin. Oops, napunta siya sa idle. Sa walk. So, ito. Yan. Walk. So, hit play. Masyadong mabilis. So, kung masyadong mabilis, tong samples, edit lang natin. Gawin natin 10. Yan. Mukha ba naglalakad? So, hanapin muna natin dito. So, itong lakad niya. So, from 1 to 5. 1 to 5. So, delete na natin to. Press delete. Then, try natin. Okay. Kaso parang naglalaktaw-laktaw siya. So, delete natin to. Itira natin tong tatlo. Okay. Pwede na yan. Pang demonstration lang naman. So, ngayon, sa script natin, dahil nag-add tayo, kailangan natin i-access tong animator natin. So, dalawa yung way dyan. So, gawin na natin yung mabilis na way. Gawin na tayo ng public animator anim. Pangalan natin siya ng anim. So, ngayon, dadrag na lang natin. Or, pwede rin natin gawin yung isa. So, initialize lang natin. Ang ways, public animator anim. So, bagyan natin siyang public. May kita natin siya sa inspector. So, dadrag na lang natin. So, ito ang ating script. So, nakita natin, lumabas yung anim. Dahil itong player natin may animator, yung animator na yun, so, ito-drag na lang natin dito. Yun. Then, yung isang way pa, para malagay natin, i-reference natin ngayon siya. Anim equals to get component, then yung type, which is animator, dahil generic siya. Yan. So, makukuha na yan, automatic, ito yan, this.get component. Yan. So, dalawa yan. Yan, or ito. Then, next, dahil nakuha natin yung animator, ngayon, pag, so, lagay tayo ng else. So, pag walang pinres, anim dot set bool. So, ito yung nilagay natin kanina. Ayan, yung parameter. Kunin natin yung ID. So, yung name niya. So, ito is walking. So, sabi dito, string. Tatanggap siya ng string. So, lagay tayo, is walking. So, ngayon, giging false. Yan. Ngayon naman, pag napindot yung A or D, gagawin natin siyang true. So, let's try.
Ayun, gumagana siya. Pero hindi nagtutuloy-tuloy yung animation. Ang gagawin natin ngayon, punta tayo sa animations. Then gawin natin, i-check natin itong loop time. Then hit play. Ayun. Ang problema natin ngayon, pag nag-press tayo ng A, hindi siya lumilipat ng tingin. Nandyan lang. So, ang gagawin natin, madali lang. Press player. Makikita natin dito sa sprite renderer, meron tayong flip. So, yun ang kailangan natin i-access. Yung flip. Okay? So, head back tayo dito. So, kunin naman ngayon natin yan. Public sprite renderer. Pangalan natin na sprite. Then, ngayon gawin naman natin, i-ano natin siya. Re-reference na lang dito. Sprite is equals to get component. Then, yung type. Sprite renderer. Yan. Then, ngayon, pag na-input natin yung A, gagawin natin sprite.flipx is equals to true. Yan. Then, kung D, false. So, let's try. Ayun. Then, next, add naman tayo ng jump. So, lagay tayo. Else if input dot get key down. So, get key down tayo. Keycode dot space. So, get key down para isa lang. So, pwede rin naman yung get key, pero mas okay na to kung get key down lang gawin natin. So, ngayon, lalagyan natin siya ng force, physics. So, player, yung rigid body niya, a-apply natin ng force. So, kunin ulit natin yon. Public, rigid body 2D, pangalan natin RB 2D. Then, yan. Then, apply tayo ng force. So, pag na-get key down, so, nag-press tayo yung space, lagay tayo ng force, RB2D dot add force. Yan. So, lagay tayo vector 2 dot up times lagay tayo ng variable for that, public float player jump power times player jump power. Yan. So, try natin. Lagay tayo ng value. Lagay tayo mga 5,000. Oops! Sobrang lakas. Try tayo ng mga 500. Yun. Masyado mataas. 200. Yan. So, ngayon, hindi siya nagja-jump habang naglalakad. Ang gagawin naman ngayon natin, tatanggalin natin siya dito sa if-else chain natin. Lagyan natin dito. Para independent siya. So, let's try. Ayun. Okay. Then, next naman natin, gawa tayo ng death animation niya. Death state. So, gawa tayo ng
Animation, death. Yan. Kamatayan. So, lagay tayong transition doon. Then, tagalin ng exit time. Oh, by the way, pag nag-play tayo nga pala, tapos nag-press, press. Walang katapusan, di ba? So, lagyan natin siya ngayon ng limit. Muna tayo. So, for jump detection, ang ginagawa ko, nag-create ako ng empty. Then, let's name this jump detector. Then, add tayo ng box collider 2D. Then, is trigger para maging ghost. Kasi kapag hindi siya naka-is trigger, nabawagan to siya. So, yun yung tatama. Then, pag is trigger, a ghost. So, maraming ways. Ito lang yung ginagawa ko sa jump detection. Ground detection. Then, is trigger. Bigyan natin siya ng jump detector na tag. Then, bigyan natin siya ng code, script. Jump detector. Yan. So, ngayon, bigyan siya ng public static bool is grounded. So, ngayon, pag naka-true, so grounded siya. Pag false, hindi. So, static siya para may access natin siya agad. Tsaka siya lang naman yung player. So, ngayon, public void on trigger enter kasi naka is trigger tayo. On trigger enter 2D. Yan. So, if other dot tag is equals to ground, is grounded is equals to true. Then else is grounded will be false. So ayan, ngayon dito naman sa LN player. So sa if input.getKeyDown keycode.space lagay tayo ng end. So pag parehong true and dahil static siya, pwede natin siyang i-access agad. And is grounded. Okay? So, let's try. Ayun, yung platform natin, lagyan natin ng tag na ground. Alright. Hit play. Try natin. Oops, di siya gumana. Kasi, ang gagawin, nalimutan natin gawin, so ngayon pag press natin yung space, jump detector that is grounded will be false. Yan. So, ngayon, ayan, hindi na siya i-infinite jump. So, tuloy na ngayon natin yung death animation. So, lagay tayo ng condition again, is dead. Ayan. So, kung is dead, so, magpe-play to. Ito ang gawin natin.
Yan. Oops, punta sa idle. Yan. Alright. Then next, lagay tayo ng enemy na pag nalapitan niya, mamamatay siya. So, let's create again. Pangalan natin enemy. Then, bigyan natin ng tag na enemy. Then, sprite renderer. Then, box collider. Para ma-detect. Yan. So, ngayon, sa script natin, public void on collision enter 2D. Yan. If other dot collider dot tag is equals to enemy anim dot set bool is dead true. So hit play. Yun. So patay na. Ngayon gumagalaw pa siya pero patay na. So gawin natin, lagay tayo dito ng public bool is dead. Yan. So ngayon dito, if is not is dead, meaning hindi siya patay. So ito, i-scope natin dito. Yan. So makikita natin hindi siya ganoon kalinis, pero okay lang naman dahil for demonstration. So indent natin is dead is equals to true. So ngayon, try natin. Boom. Di na siya. Oops, nalimutan natin i-indent ito. Yan. Oops. So, try natin. Yun. So, yun lang. Basic lang siya.